Theoretical driving course para sa kababaihan inilunsad ng LTO Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Inilunsad ng Land Transportation Office o LTO Region 1 ang unang batch ng libreng theoretical driving course para sa kababaihan kahapon, Marso 3 bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month. Layunin ng programa na magtatagal hanggang ngayong araw na bigyang kaalaman at kasanayan ang mga kababaihan sa road safety, traffic laws at tamang pagmamaneho upang mas maging kumpiyansa at responsableng motorista sa kalsada. Kasama sa kurso ang interactive lectures, real-life driving scenarios at practical assessments na sumasaklaw sa traffic regulations, defensive driving techniques at wastong paghawak ng sasakyan. Plano ng LTO Region 1 na magdaos ng karagdagang batch ng libreng kurso sa buong buwan ng Marso upang mas maraming kababaihan ang makinabang sa inisyatibang ito. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. Samantala, isinusulong po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR Ilocos Region ang paggamit ng makabagong teknolohiya at solusyon upang mapalakas ang sektor ng pangisdaan sa La Union sa 68th Fishery Industry Forum. Para sa mga stakeholders, tampok ang mga programa at inobasyon na magpapabuti pa sa kabuhayan ng mga mangingisda at magpapalago sa blue economy ng rehiyon. Kasama sa forum ang iba pang mga ahensya ng gobyerno, eksperto sa teknolohiya at mga aquapreneur upang magbahagi ng kaalaman at bumuo ng solusyon para sa sustainable na pangisdaan at aquaculture. Bilang bahagi ng agarang suporta, namigay ang BFAR ng nasa 218,000 na tilapia at ulang fingerlings na nagkakahalaga ng 91,550 pesos para sa benepisyaryo ng Kaba, Nagilian, Pugo, Bangar, San Gabriel at Bacnotan. Nakatanggap din ng 4 na mangingisdang asosasyon sa Pugo, Burgos at Bagulin ng stainless stables at cooker boxes mula sa nasabing programa, habang ang Narbacan at Fisher Folk Association sa Santo Tomas ay nakatanggap naman ng tig 250,000 pesos para sa pagpapaganda ng kanilang mga cooking shed. Inaasa naman ng BFAR na sa pamamagitan ng mga inisyatibang ito, mas mapapalago pa ang kabuhayan ng mga mangingisda at mas mapapabuti pa sa ang kanilang pangisdaan sa naturang mga lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.